Ako taga-bantay sa opisina niyang ko. Ma'am, tagain man ko, ma'am, bulig, ma'am, bakal bulong, ma'am. Bisang pila lang, ma'am. Maluoy ka man sa akong, ma'am, oh. Ma'am, tagain man ko, ma'am, bisang pila lang, ma'am. Bakal ko lang, ma'am, bulong, ma'am. Di na pa ko, ma'am, why, ma'am, ka, panyaga, ma'am, oh. Lamat, mama. Ay, nakadami ka na diri, guys. Nakasenta ka, guys, isa mo ka pumpo. Arang kanta, malamig ang... Ay, palakpakiyo ko, makanta ko. Malamig ang simoy ng hangin. Ako'y mayakap na... Pray na, day, pray. Sa ngalan sa Amay, sa anak, sa Espiritu Santo, amen. Nagatuo ako sa Diyos, nagawang sa tungan. Magbubuhat sa langit sa silupo. Ari ito'y sa kaluoy, pinabuhay pinatama. Ikaw nalungan ang masisulaba kami sa imo, pinunugon na nakero. Nagapalangis kami luwaan kapay kampo. Paano? Kangalan sa Amay, sa anak, sa Espiritu Santo. Nagimaya ka. Sa ulo, ay, dumakaluluoy, gali ko kuno sa baskog radyo. Ay, kay inaboy ako gani sa ulo, sing bato, dumakaluluoy, ko kuno lang tawon. Basang tao, sako. Sikat ka eh. Para ka sa baskog. Kilala mo si Mamang Inja? Oo, Sa kaya ko. baskog? Guwapa. I am Robert. Ay, sa Tagalog pala sa Manila, maganda. Oh, diba? Gwapa, ikaw nga babae. Na, Ariyo, hindi kasi ni. Araway, be, ako lang. Ay, Tagalog ko pala, galing ko lang Manila. So, ay, pabulbusan na. Ay, sinong pangalan? Oy, Dodoy. Oy, mo to ina, noong bata, tiniroy ako diyo, masakit to. Okay, nagtinangis ikaw? Tiniroy ako sang bala, di sang pusilo, sakit-sakit, Dodoy. Ay, di dirangin mo, igo. Diri, oh. Doy. Nang tapos bala, Doy, tapos bala, Doy, oh, ano ka na yung kanta? Wala tawa, Ano ka na kanta? I know you want does know for the Lord. You want does know I cause you smile, your face so that men alert. You want to know the way you want to make. I am we see my feeling. Only why I said. Ay, pakita mo na naman, ano? Ay, yo, Gert. Isa ka kan. Tara, may galing. Alis ka lang ganda. You're the only why. You were send the man we see my feeling. You're the only. Dili ka na itulog sa inyo? Apol ba sa madula, Ruby? Ay, mamul. Yung naulog po to ako. Arap pala dandoy ako, Maria. Naulog ako na. Pinulot ko. Kahit ako nakita ng laki. Tinago ko ba? Anong Maria? Anong Maria? Ako, Maria. Ako nagla. Bravo! Maria, ina pala natawag ka. Ara ka pamulbos. Ohay. Maria ba? Ohay. Ara, mo ka. Natawa yung tsura. Parp ka kasi na siya yan na. Malakas sa tama kasi na siya yan po. Perfect sila yung sa akin niya. Si makapagal aroyo ko dahan. Si makapagal aroyo ko na siya. Si makapagal aroyo ako. Ay, ma-perfect sila yung sa akin niya, day. Ay. Si makapagal aroyo ang daan ko yan. Ito nga, dabitep. Ay, pati ityan mo ni mo. Ginpulbosan mo na. Nina! Arak ka dara! Dapat ko, hindi ko magbalik siya ko lang. Oo. O, kapangaboy sa kulba to. Buang guro. Mapintas. Linggalin. Ah, Linggalin. sa Robinson. Mga
Nag-ano ka? Nagbabaksin? Nagbabaksin ka? Nabanyaga ka na? Gani tayo kapauli sa piyak dayo. Dahil, Ambot daw ay kuto kapauli. Ay, sorry lang. Oh. Why kuto tayo kapauli sa piyak ko. Ambot gani tayo. Why kuto kapauli sa piyak ko. ay naman. Ambot, kaya napulian ko tayo gani sa piyak ko. Ay mo mga bata din ha? Ha? Ay mo mga bata. Ari sa amon, di pala yun. Ay mo sawa. Ha? Ay mo sawa din ha? We all learn, we were silent and break to help you, we are my life. Sino na nilang imotod? Ha? Sino nga palan si Motod? Si Juby. Makawat na sa ayos ang cellphone? Ay, kuha na yan, sir, si Rumalin. Ay, nga man na. Si Rumalin na, sir. Makawat na sa cellphone ay? Oo. Nga man. Ay, si Toto, sir, makawat na, sir. Nga ba, nga man ay? Ay, ang bag, sir, sa kilala ni Mamang, sir, iya kinuha. Good. Ay, may kwarta nga, 30 mil. Wow. Siya nagkawat. Hawa sige priso? Ah. Uy, sige priso? Ay, kikawat kaya, Col? Col, hindi yun na si Col, ganyan, Col. Hindi yun na sa Col, pag siligi, Col, ilang laki, Col, ang katulog, di, ang Col ko lang makawat. Nasa, Ay. siya doon nagsugit sa ako mismo nga. Siya ko na doon nagkuha, ano sa... Ang bagani ba nila, ginaw, nagkibot sila sa... Nagkibot sila, Ging. Ang mga babae. Abaya, ano mo na, Ruby, ilang agigi, di ba may bata kang agigi, oh? Oo. Mga nakilala niyo, ay supang minanakon, bata na ni Rene at si Rene na patay. Ang kawatan. Ay, nakilala, ganin nila akong bata nga si Ryan. Abaya, may doy ang, doy, may kwarta ko na doy ang auto, doy sa sulod, 30 mil ang kwarta. Ay, 30 mil ko, dako na ko lang nila ko. Buno yan. Uy na. Ay, si Romalyn, ay, si Romalyn, di mo masaligan? Ha? Si Romalyn, di mo masaligan? Ito sila gani ang mamakawat. Bo, nga man, anong gindawat? Si Romalin kasi Toto. Anong gindawat ni Romalyn ay? Cellphone? Anong gindawat ni Romalyn ay? Ang cellphone ha? Robe, Ah, anong gindawat ni Romalyn ay? ha? Ano yagin kuha ay? Sino? Ni Romalyn? Cellphone. Sino cellphone? Ma, nakilala niya akong bata. Nagigiyon ko lang ko. Sila yan. Subang ganin ako. Pila ka bate mo bata? Ako na ako subang. Ay, pila ka bata? Sila yan. Pila ka bate mo bata? Ang gamas. Pila kay kabaylugong bata ni mo? Si Ryan ako subang. Ang bahay na ako niya, wala na to, kimbalik ni Jupi, ganita. Priso sa? Ha? Gin priso sa? Ano? Gin pa priso siya? Sino? Si Romalyn? Rumalin yung preso to, Ano wala. preso sa Sampulis? Ay, nakagawa man siya. Inapagkuha ka sa pulis kay buang. Ata, napangita niya Luy. Ay, Gaben, ano mo na kayong baligyan niya? Patuod? Ay, nabilin sa ako ng mga bata, oh. Mga laki niya, si Ryan, akong subang. Akong gamay si Nunoy, ang isa, dako na si Michael. Si John Michael, si Kikel, gani. Ako na akong dako. Ay, pila Ay, gamay pala ako, bata nga laki si Nunoy. Pila gani ka bata mo Si subang? Michael, gani, amo na si Kikel. Pila ka bata mo subang? Ako hindi na pamangkot sa Isa man lang, ako subang. imo kuya galit. Mga laki, Oo. si Ryan, gani ako subang. At kung bahay na ako, wala na tuya. Ay, ang gamay ko si Nunoy, ang isa, dako na si Michael. Ay, sinusubong imo asawa. Si Romnick. At si GR. Ay, bayaan ko ni GR. Itong buwang bilang lalaki na mo na, oh. Ay, wala po muna. Namba lang galing ni Mikey. Buwang mo ng laki. Kaya nakilala galing ng laki, no? Ay, di ka guys-star subong. Buwang din, oh, laki. Kaya nakilala. Di ka guys-star subong. Boulevard. Ito ang gapauli. Ay, ito man dito yung mga bata. Hindi, ano sa mong balay dayaw? Ay, ito kapakaon sila. Si... Ang gadiga mo, si Paulo. Sino nga Paulo? Ina? Ako to, si Paulo. Bagkada na ni Paulo sa Cristian Galong. Gabi si Kulo. Ay, Cristian bilang din ka pulis ang bilibili. Urbano, oh. Kada ni Paulo. ay, sinusubong. Ay, Ah, sinusubong. dili ko siya nung gabiyahe ito si Kulo. Ay, yaman dito ko kapauli sa Boulevard. Dito gani ko gapol, dito ko alin. Yaman, may ano ka dito? May balay ka ba Dili dito? gani kay Lolo, may napulian ko diyo. Ito ko di ka pauli kay Lolo. Pila gani ka bati mo, kuya? Mga laki. Pila gani? Mga laki, ano ko sa Mumbai. Iyot, pila gani ka bato? Mga laki gani. Pila ka bati mo bata? Mga laki gani. Ang subang ko si Ryan, ang isang gamay si Nonoy, ang dako si Michael. Ay, si Michael tulikan. Apat.
Pamada na si Michael. Tama bilang mata sang akong bata nga laki si Michael. Ano ko may sura. Ay, Ano ko may mata? Nakuha yung akong pamisok-misok. Ay, di puta. Ay, tama bilang sura. Yung mukha kay nakuha yung pamisok-misok niya. Pero tungod sa ako, mukha man. Ay, wala. Sino tatay ni Michael? Ako yung pisok-pisok na akong ganilang mata. Nakuha sa akong bata. Sino yung tatay? Sino yung Tapos tatay? yung mata masingkit. Ay, hindi ka magbilang mo itong story. Sino ganin mo tatay? Tatay? Sari-sari mga laki! Ang sapo, alam mo na mapapas ang ako kuya.